For today's video, pupunta kami ngayon, maliligo kami sa ilog, no? Punta kami doon kasama ko sa Team Mabel, ayan sila Sendong. Dahil iniwan nila ako. Arat pa, punta na tayo, maliligo kami ngayon. Kaya samahan niyo ako sa biyahe ko. Arat na, kaya kung bago ka lang sa aking YouTube channel, subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking YouTube channel. Salamat po! Hi guys, ayan nga no, bali nakasakay na kami ngayon dito sa may tricycle, ayan. Papunta kami ngayon ng Malibong. Doon yung malapit na rin sa bundok yun, no. Kasama ko si Sento, at again si Junior. Ayan, nakashade ako kasi meron daw tayong sore eyes. Charot, wala lang, props lang yan, no. So ayan, maliligo kami, pero maliligo kami, wala kaming dalang tuwalya or damit. Kaya mag-uwi kami mamaya at basang-basa kami. Totally, uuwi kaming basang-basa. Pag ginaw mamaya, kasi wala tayong dalang wala tayong dalang damit. Kaya samahan nyo kami sa biyahe ko. Alam na! A few moments later. One hour later. A few moments later. Guys, nandito na nga kami ngayon sa paliguan. Nandito yung mga kasama ko, naliligo na sila. At ako nandito nagbibideo, no? Yung pinanggagalingan pala ng tubig nito, talagang natural na sa bundok talaga nanggagaling yung tubig nito. Dito lang yan sa Malibong, mga Tarong, Pangasinan. Yan. Dito lang nanggagaling yung tubig na yan, no? Sisilipin natin hanggang dulo, papasukin natin kung ano yung saan talaga nagbumula yung tubig nito. Kaya harap na. Samahan niyo ako guys kung saan nagmumula yung tubig na to. Ingat lang tayo kasi medyo madulas. So ayan nga, kita natin kung saan talaga nagmumula yung tubig na to, no? Dito siya sa may side na yon, then sa side na to. Bali yung tubig na to, bali bumabagsak to yung tubig pababa, no? So ayan, malinis yung tubig kasi galing to sa bundok. Natural na tubig talaga ng... So ayan guys, ayan, ito yung mga pinagmumulan ng tubig dito. Ayan, tulad niyan, no? Medyo talagang makikita mong malinis yung tubig, no? Malinaw. Pwede kang inumin to guys, sa totoo lang. Ayan, no? Pwede siyang inumin, no? Oh, diba ang sarap? So ayan, pero malinis talaga yung tubig dito, no? Malinis. Kaya, tara na, ligo na tayo. A few moments later. Siyempre, kailangan ko rin maligo. Kaya, tara na! Ligo na tayo! Ah! Ah! Sa maligo, no? Alam, magagalit ko. Kaya, sama kayo sa biyahe ko! Ayan nga guys, no, we hope na sana ay nag-enjoy kayo dito sa pamasyal. Dito lang yan sa Malibong, mga Tarong, Pangasinan, no. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aking maikling video.
Sa susunod po natin ay aakyatin po natin ang bundok ng Malibog na yan. Dito lang yan sa mga Tarong, Pangasinan. Kaya huwag nyo pong kakalimutan. Kaya don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking YouTube channel. Maraming salamat po mga adukyang sa ulitin.